Bago pa man tumama ang severe tropical storm Opong nitong weekend, agad nang kumilos ang pamunuan ng Philippine Ports Authority upang tiyakin ang kaligtasan at kandaan ng mga pantalan sa buong bansa. Kabilang narito ang pag-inspeksyon sa ginagawang Malalag Port Expansion and Restoration Project sa Davao del Sur. Nitong ika-24 ng Setyembre, personal na nagsagawa ng inspeksyon sa pantalan ng Malalag si PPA General Manager J. Santiago kasama ang iba pang opisyal ng ahensya. Kabilang narito sina Assistant General Manager for Finance, Legal and Administration, Attorney Elmer Nonatos Cadano, Assistant General Manager for Operations, Attorney Mark John Palomar, Special Assistant to the Corporate Head, Eric Di Maculangan, at Senior Executive Assistant Kelvin Angeles. Kasama rin si Port Manager Annalie Aguila at mga kawani ng Port Management Office Davao upang ipresenta ang progreso at kasalukuyang kalagayan ng proyekto. Sa inspeksyon, ipinakita ang mahalagang bahagi ng expansion project kabilang ang pagpapalawak ng docking area at karagdagang pasilidad na magbibigay daan para sa mas ligtas, mas episyenteng operasyon at pagtanggap ng mas malalaking barko. Bago matapos ang taong 2025, target na matapos ang Malalag Port Expansion and Restoration Project. Inaasahang magiging isa ito sa pangunahing pantalan sa Davao del Sur at karatig lugar ng Malalag Port. Ani Morales para sa PPA TV.